So yun, magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Marahin na daw sa Indugabos. Ngayong araw mga kaibigan, maghahanap tayo ng mabibilhan natin ng ulam. Kasi kunti ang huli ko kanina sa puro alimasag lang, bibil tayo ng isda. May nakita akong dito, yung isang malaking bangka na dumaong. Mukhang isda yung dala nila. Tingnan natin kung anong huli nila. Galing sila sa laot. Yan. Tama-tama, low tide pa. Baka hindi pa tayo mabasa. Sinundan lang naman sila sa tabi. Dito sila dumaong sa may gilid ng bunuan. Ito. Ano kaya huli ng mga to? Ba't dito sila dumaong? Tingnan natin kung ano huli nila para ano tayo ng ulam. Pang-ulam ngayong araw. Marahay na daw sa mga kababayan kong mga Bicolano. Ito yung bunuan mga kaibigan, yan yan. Na-footage ko na rin minsan yan. Yan yung binabaybay ng isda papunta dun sa loob. Yun. Lapitan natin tong bangka na dumaong dito para makita natin kung anong huli nila. Baka bil tayo ng ulam, pang-ulam. Wala tayong pang-ulam ngayong araw na to. Mukhang marami sirang huli. Mukhang maraming huli mga kaibigan. Tingnan natin kung anong isda. Yung mga kaibigan, dito na tayo, nakalapit na tayo sa bangka nila. Tingnan natin, mukhang napakaraming huli. Daming huli alawon. Yun, daming isda. Jackpot. Alawon. Pampirangal daw na yan pagdakop niyo. Pandua na. Kahapon dakol man. Wara. San Domingo. Talagang naglalabasan ngayon yung alawon kasi kumukulog. Kumikidlat. Dami. Ay, dalawang klase pala yung lambat na ginamit nyo, no? Pamo tsaka tansi. Oo. Mas madikit sa pamo yan. Oo. Malalaki pa. Malalaki. Yung kisi hindi nakadali. Yun, pamo rin lambat nun, Pero nakadali rin sila. Oo, konti lang. Konti lang, kayo nakachimpo, napuruhan nyo. Meron pa doon, Meron pa doon, nanginginan pa. Lalo kung mga upat na kadlaw kidako. Lalo ko Straight. Pero kadlaw lang na Domingo. Nagpukit mga dide. Hindi ko natsimpuhan. Hilo niya puti. Oo. Hindi na lang niya biniging buman. Tapos pagka aga, nag-reload kami. Wara, niya lang limo taw naman.
Mga 300 kilos yan. Sobra, no? Grabe. Ayun mga kaibigan, mahigit 300 kilo daw yan, yung karga na yan, no? Dami, oh. Halos yung lambat, puro isda na lang. Puro isda na lang makikita mo. Kaso, sabi nila, ano daw, jackpot daw sa isda. Pero sa presyo, Sa pera, mura. sa pera, mura na daw. Kasi nakailang araw na silang nakahuli niyan. Street na huli. Street na ang huli nila. Pagka unang huli lang, yun, mahal pa. Pero sa ngayon, ilang araw na silang umuhuli. Kaya medyo mura na. Kaya kung gusto nyo kumain nito, pumunta kayo dito habang mura. Ayan, nanawagan sila. Gustong kumain ng, ano to, kanduli sa Tagalog. Sa Tagalog. Yan, nandito lang sa Sorsogon Bay. Murang-mura na ngayon to. 20 na lang, 1 kilo para sa inyo. Punta na kayo dito, ngayon na. Nakakatuwa. Daming isda. Kung may kasama ako, makakahawak sana itong kamerang dala ko para makatulong. Pero gagawa akong paraan para matulungan silang tanggal sa ano, sa lambat. Grabe ha, dalag ko na. Gumat na kayo. Matangis kilos. Laki-laki mo ito. Lang kayo nagka, makulog man yung makatulog ha. Tulog ko, ito mo pa rin ang limutan. Pa rin ang limutan ha. Mata ito. Makulit ko si Bala. Kamada ang sakit mo. Natinip na ako nun. Yung beses na. Talaga namang mapapaiyak ako ng magdamag. Kahit tiniman mo pa ng alak, hindi pa matanggal. Kanduli, ang pambansang isda ng ano, Pambansang isda ng Sorsogon Bay. Sorsogon Bay. Isda. Yan. Tigal na to. Ano na to? Bunda sa tigal na. Marada. Yun. Dumalagaw. Mga 1 kilo kalahati. Uy. Patay tayo dyan. Nagulog pa. Muntik pang mawala. Malabo pa naman yung tubig. Yun lang yung wallet ko na tanggal ko na. Mahanginom kaya kanina ha? Grabe ito, kanan niya. Ano ba yun? Ang basta nagsabi. Ano, nagdadalagtog niya nagsilat. Oo, subas ko, makusugong panuran. Lakas ng ulan. Ba na nga kami kakita kung mabagat ang sira ng hirap itong sistema, bulit nito niya. Tagal kayo ito. Ito kaligid ito. Awas ko ng kadakuli. Awas ko ng kalma. Hindi nung sira, hinukom na. Nanita, pagkalikos ang ano,
Dahil sa sira kay Balma, parang taon niya daw. Ito na naman, hindi na, tigad na wara si Bisot. Ito na naman, namuknita naman yun ba? Hindi na naman nakadalipayaw duman. Andi di cara niyo, buli niya yung man. Bubugong pa. May panalo sa Antigal ha. Dawi lang ba? Pakitan. Sa Pakistan, lahat pa Dakol. Ito mga kaibigan, dahan-dahan lang ang ano nito pag tanggal kasi ito ang tutulis, masakit makatinik yan. Nakikita kayo sa ano sa pambansa? Hindi ka ay. Yung kandado dito. Yung kandado. Sabi mo tayo. Nakakay ni kurong nahay po. Kapagod pa dito naka-helmet. Tayo lang. Ang pa. Luwa ng bago ah. Pero nahulog ito pero. Lukas? Ikaw na nakauna, no? Sige, pandiyan ka sa makina. Hindi kung katong payo mo.
Eh mga kaibigan, pairas nyo yung isang bangka. Flat na. Yung kisi, flat na o. Puro isda na naman. Isang dangkal na lang ang ano, litaw. Lapit ulit tayo sa isang bangka. Dito sa mata. Lain sa mata. Hindi lang magpad ako. Lima ako sa lugar. Ginawal man, puro city na mga ano yan. Ang bulsa. Dito pa ha. Yun mga kaibigan, nakatapos na rin tayo ng ano, puknit. Tanggal ng isda sa lambat. Ayan, konti na lang. Ayan. Inabot na tayo ng ano, ng mag-aalaw na imedya na, ng hapon. Sa dami ng isda. Ito. Sus, napakarami. Grabe, may 1,000 kilo. Wala no. Pero pwede na, malapit na sa 1,000 kilo yan no. Ako na ako. Ang isda mga kaibigan. Daming huli nila. Nakakuha tayo ng ano, binigyan tayo ng pang-ulam natin, hindi na tayo bumili.
piraso. Ayos na ayos. Ayun, dami. Yun mga kaibigan, maraming salamat sa isda. Uwi tayo mga kaibigan. Salamat tayo sa mga isda na kita ng mga isda ng ating ulit. Sana makahuli pa kayo sa sunod ng marami. Sipag at syaga para may dinaga. So yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Lalakarin na lang natin kasi malayo-layo pa rin tinta ko dito. Doon pa ako uwi sa lugar na yun. Andun sila yun. Doon sila umano, doon sila dumao. Dahil binigay sa akin. May dala sana akong pambili, hindi na ako pumili. Kasi tumulong na lang ako, binigyan ako, napakarami oh. Dami. Yan. Yun, maraming salamat sa mga laging nanonood sa amin. Kay Santi Oragon Official. Salamat sa laging panood. Yan ang binigay sa atin, no? Dami niya, no? Maliit lang yung dala kong lalagyan. Sabi nga, ba't ang liit daw ng dala kong lalagyan? Okay na yun, nakakaya naman pag marami. Yun mga kaibigan, dito tayo sa bahay. Ito yung nakuha natin, no? Binigay sa atin. Yan. Yun, shout out muna tayo. Itong listahan ko na to. Shout out nga pala kay Andres Binitis. Yan sa Angola, Africa. Shout out kay Kinutski TV. Yan sa Naga City. Shout out kay Lerma Apid. Shout out kay Jiris Piras dyan sa Gubat, Sorsogon. Shout out kay Elsa Bacordo dyan sa Rizal, Nueva Ecija. So yun mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. Sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa mga susunod pa namin mga video. So yun, hanggang dito na lang. Bye bye!